Ayan mga kasinag, update ko kayo kay Magayon. At update ko rin kayo mga kasinag kay Bagwis. Puro putik ba kayo paa mo? Ha? Ayan mga kasinag, napakabait ni Bagwis. Yun mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw sa atin lahat ngayon mga kasinag. Update ko pala kayo mga kasinag kay Magayon. Ayan na si Magayon. O diba? Magayon, good morning. Kumusta ka na? Ha? Ito pala si Magayon mga kasinag. Papalitan ko muna yung tali niya. Yung tali niya ilagay ko muna sa liig. Kasi bata pa kasi. Pag sumabid siya sa damo, hindi siya nakakalis. Mahina yung persa niya pag sa ulo nakalagay. Kaya yung tali niya mga kasinag, ilalagay ko muna sa liig. Para pag sumabid man siya sa may persa pa rin siya. Malakas yung, lalo yung persa niya. Kasi ito mga kasinag, pag nasa ulo yung tali niya, pag sumabit, ganyan, pag sumabit yung tali niya nasa ulo, wala, pag ganun na lang, hindi na siya makakain. Paikot-ikot na lang. Hindi kagaya ng nasa liig, malakas ang persa niya. Ang maliit na mga kahoy-kahoy na ganyan, pag sumabit yung yung tali, madali niyang mahila kasi malakas yung persa ng pag nasa liigan tali. Hahanap lang ako ng hose kasi ito lubid na ito mga kasinag. Palitan ko ito, tapos lalagyan natin ng hose, yung hose nung sa tubig para hindi naman masugat yung liig ni Magayon. Diyan natin itatali dito. Kasi wala, mahilig siya sa sa sabidan mga kasinag. Matibay siya sa sabiran. Pag sumabid, wala na, gutom na siya. Hindi na siya makakain. Ayan mga kasinag, update ko kayo kay Magayon. At update ko rin kayo mga kasinag kay Bagwis. Nagdala rin ako ng pagkain kay Bagwis mga kasinag. Iniwan ko muna doon. Sinabit ko muna. At ang teritoryo baga ni Bagwis mga kasinag, andyan lang sa baba. Diretsuhin na natin. Ano Magayon, kumusta ka na? Ha? Ayan Maraming salamat talaga idol, lalo sa regalo nyo. Na ito na, si Magayon. Alagaan ko po itong maigi. At huwag kayong mag-alala mga kasinag. Hindi natin papabayaan si Magayon. Salamat talaga sa nagbigay sa akin ito. Ako nagpapasalamat ng marami. Kumusta ka na, ha? Ha? Pag may nagpanaga mga kasinag, papabilhan ko ito ng pampurga. Dito kasi sa amin walang nagtitinda ng pampurga, saka pati walang veterinarian dito. Para mapatingnan ko sana ito, mapaturukan or mapurga natin o mabigyan ng vitamins. Kaya sarilinin ko na lang, mapabili na lang ako ng pampurga. Ako lang sa kanyang magpupurga, tapos painumin natin siya ng vitamins. Napakabait talaga niya mga kasinag. Ang bait niya. Basta dumating ako dito, yan kagaya niyan dinidilaan ng paa ko, mga chinilas ko. Talagang napakabait niya. Ang bait talaga ni Magayon. Ayan na siya. Ayan mga kasinag, update ko lang kay maya. Ilipat ko muna si Magayon para makakain na at mabusog na. Si Magayon mga kasinag, pag inilipat ko ito ng puno, ilipat ko dyan. Makalipas ang mga 2 oras, 3 oras, binabalikan ko naman siya. Ililipat ko naman sa ibang lugar. At pag ganito tanghali na, papainumin ko siya, papatubugin ko dyan sa pinapaligo ko siya. Pero pag nagpaparaulan mga kasinag, hindi inainom ito. Hindi rin tumutubog, hindi rin naligo. Kaya ang ginagawa ko, pag maulan, hindi ko na siya dadala doon sa baba. Dito lang sa taas. Itiyatali ko lang kung saan madamo dito. Mga kasinag, good morning. Andito na tayo sa teritoryo ni Bagwis. Si Bagwis mga kasinag, andito agad Nag-aantay na pala si Bagwis mga kasinag. Nag-aantay na sa dala kong pagkain. Bagwis! Ayan na. Ayun, buwaba agad. Bagwis! Kumusta ka na? Ha? Kumusta ka na? Busog ka baga? Bigyan din kita ng pagkain. Ayan si Bagwis mga kasinag Andyan na siya sa sa dapuan niya. Pagdating ko dito, ayan. Lumipad agad. Natuto ako mga kasinag kasi si Bagwis tawag dito. Mabait na ulit.
umaan na siya, dumadapo na siya dyan, oh. Buwababa na ulit siya, kaya natutuwa ako mga kasinag. Tapos makisig na ulit siya. Tapos yung sa paa niya mga kasinag, okay na. Kaya nagpapasalamat ako ng marami mga kasinag. Dalhin natin dito yung pagkain na ito. Bugwis, kumusta ka na? Ha? Kumusta ka na? Yan. Ito yung pagkain mo. Puro putik bagay paa mo. Ha? Ayan mga kasinag, napakabait ni Bagwis. Siya nga pala mga kasinag, yung palayan kasi dito, tinatrabaho na. Kaya kung maririnig nyo, tawag dito, tumutunog na yung hand tractor. Ito, kain na. Kumusta ka na? Ha? Huwag ka magparalayas ha? Kahapon saan ka pumunta? Naglayas ka naman kahapon, hindi kita nakita. Pag hinuli ka na naman, masusugat na naman yung paa mo. Patingin nga ng paa mo. Sa totoo lang mga kasinag, bumalik na uli yung tiwala sa akin ni Bagwis. Kaya natutuwa ako ng sobra. Sipit tayo mga kasinag, hindi ko kasama ngayon. Ayaw sumama sa akin. Ewan kung bakit hindi sumama yun. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis. Iwanan na natin siya dito. At kakain na lang yan si Bagwis dito. At hindi na yan aalis. Dito lang yan. Update ko kayo mga kasinag dun sa sa palayan na. Ay, bye-bye. O paano? Diyan ka muna ha. Ano? At magpapatrabaho ako ngayon doon sa palayan. Update ko naman kayo mga kasinag doon sa palayan na na pinapatrabaho ko kasi kapahan traktor ko yun ngayon at mga 20 to 23 magpapatalok na ako. Ipapatalok ko na kasi yung malagkit na na tawag dito na pinunla ko. Ayan, update ko kayo mga kasinag pagdating ko doon. Bye bye. Diyan ka muna ha. Sa palayan naman ako matrabaho ngayon mga kasinag. Pasensya na pala mga kasinag kasi hindi ako makapag-vlog ng sapot. Ang lagkit ng sapot ng gagamba. Pasensya na pala mga kasinag kung hindi ako makapag-vlog ngayon ng maayos kasi busy pa talaga ako sa palayan. Kailangan tapusin ko muna yun. Pag natapos na ako sa palayan mga kasinag, ayan, makakapag-vlog na ako ng mga ganda-ganda. Baka makapag-adventure na tayo. Pasukin ko muna itong gubat na ito kasi itong gubat na ito mga kasinag, teritoryo ito ni Bagwis. At shortcut ito papunta dyan sa palayan na inaano ko, kaya patrabaho doon sa unahan. Ayan mga kasinag, update ko lang kayo mamaya pagdating ko doon sa palayan na nilalagaan ko. Ayan, ando si Bagwis mga kasinag, nag-iingay pa. Grabe ka sa sapot ng gagamba. Ayan mga kasinag, handito na tayo. Ayan. Trabaho na ni Kuya Ding. Ito na kasi yung unang papatalukan ko mga kasinag, yung kabila na yun, tas ito. Ito na rin yung mga punla ko. Kung mapapansin nyo mga kasinag. Ayan na yung punla ko mga kasinag. Yun sa kabila na yun mga kasinag, yun? Malagkit. Ito naman yung natural na ipapatanim ko dito. Pinatubigan ko muna ngayong araw mga kasinag kasi kinakain ng ibon ng mga mapan, kaya pinatubigan ko. Yun doon sa kabila mga kasinag, binat-banata na binat-banata yata ng mapan yan. Yun. Ayan mga kasinag, update ko kayo. Ayan ayan, binat-banata ng mapan yata ito kagabi ay wala. Ayan yung malagkit ko mga kasinag binat-banata siguro ng mapan kagabi. Ayan kung mapapansin nyo, sa bagay sobra-sobra naman ito mga kasinag. Sa mga nangangailangan dyan, ibigyan lang natin yung iba nyan.
Tapos ito mga kasinag, sobra-sobra din yung aking ano na yan, punla. Marami kasi dito na magtatanim na kulang ang punla. Sabi nila sa akin, ang masobra sa kanila na lang kasi kulang yung pantanim nila. Ayan. Oh, matindi yung mapan mga kasinag, banat-banatan oh. Ayan oh. Ayan, trabaho na ni kuya. May kasi nagkapantayin ko yan. Pag natrabaho na niya, natapos na. Kasi may malalalim, tapos may ano yung tawag dito. Dun oh, sa may kantuhan kasi yung mga kasi nagmalalim yun. May parang tubugan ng kalabaw. Kailangan lagyan natin ng mga putik. Mga kasinag, maraming salamat po pala sa panonood at pagtangkilik nyo ng aking YouTube channel. Hanggang dito lang mga kasinag kasi magkatrabaho pa ako sa palayan. At sa masusunod na lang uli mga kasinag. Maraming salamat po ulit sa inyo. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.